Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Daryl Ocbina, Alvin Sariego sa Milano, at sa mga nag-renew ng badge na sina Wendell Ilaneza, Paulo Gravides, Bathala Adventure PH, subscribe kayo dyan. Vanessa G Channel, subscribe kayo dyan. Louie Henson, Leiva Lee, Mehey Mehey, Rhea Ruby, Rica Poche, Gemma De Jesus, Katrina Duque, Mang Dadoy, at kay Jeffrey Allen Mobido. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tatay ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Tating. Taong 1995, Tayasan, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 20 itong si Tating. Wala pa siyang trabaho noong mga panahong yon, kaya ang ginagawa niya ay tumutulong na muna siya sa negosyo ng kanilang pamilya. Kahit anong gawin kasi ni Tating, ay hindi niya nagagawang makahanap ng matinong trabaho. Kung meron man siyang mahanap, hindi rin siya nagtatagal sa trabahong yon. Palabarkada kasi itong tao at mas pinipili niyang sundin ang nais niya kahit labag na yon sa kanyang pinagtatrabahuhan. Di naman nagkulang ng paalala sa kanya ang kanyang mga magulang para sa ikakaganda ng kanyang buhay. Isang araw, habang abala sila Tating sa kanilang ginagawa, ay merong dumating na mga panauhin. Ang mga panauhing yon ay naghahanap ng kanilang kasama sa lugar na yon upang meron silang makakasamang pumasok sa mga delikadong lugar ng Tayasan. Gawa ng maraming sabi-sabi sa lugar na yon na maraming parte ng Tayasan ang pinamumugaran ng iba't ibang uri ng nilalang. Magandang umaga, Aling Marsing. Baka gustong magbolontaryo ng anak ninyong samahan ng mga to. Galing pa to ng Maynila eh. At ang nais lang ng mga to ay ang makakasama nila sa pag-iikot sa ating lugar. Wika ni Biboy paglapit niya sa negosyo nila Tating. Si Tating naman noong mga panahong yon ay abala sa pagkakayod ng nyog na kanilang paninda. Hindi na muna yon pinansin ni Tating at hinayaan na lamang niya muna ang kanyang ina na makipag-usap sa mga ito. Tating, halika nga muna rito, wika ng kanyang ina. Matapos magsalita ng kanyang ina, ay dali-dali namang lumapit si Tating sa mga yon. Inay, ano hong kailangan nila? Tating, sabi ng mga panauhing to, babayaran ka nila ng malaki kung masasamahan mo sila sa lugar natin. Ako sana ang sasama dito eh. Kaso hindi ko naman pwedeng pabayaan yung trabaho ko. Ikaw na lang sa ating lugar ang naisip ko. Kasi nga, bakante ang oras mo araw-araw. Wika ni Biboy paglapit niya kay Tating. Ibang dialekto pa ang gamit nila nun, kaya hindi pa yon lubos na iintindihan ng mga dayo. Bakit boy? Saan ba sila pupunta? Tanong naman dito ni Tating. Sus, dyan lang sa may abandonadong ospital. Yung iniwan ng kumpanya. Di ba, yung tatay mo dating nagtatrabaho doon? E di kausapin mo yon kung saan kayo pwedeng pumunta. Basta yung nakakatakot na lugar doon. Ano ka ba? Maning-mani lang sa'yo yun. Alam ko namang hindi ka naniniwala sa mga ganyan eh. Di ba? Sagot naman sa kanya ni Biboy. Hindi na nakaimik si Tating nung mga oras na yon
dahil sa unti-unting naliliwanagan siya sa nais gawin ng mga taga-Maynila. Matapos nilang makipag-usap, ay nakipagkamay na si Tating sa isa sa mga yon na siyang tanda ng pagsang-ayon niya sa nais ipagawa sa kanya ng mga ito. Kinagabihan ay napag-usapan nilang pamilya ang maaaring puntahan na lugar ni Tating. Kaya bilang dating forma ng tatay niya sa kumpanyang yon, ay pinagkukulit yon ni Tating. Hanggang sa hindi na nakatiis ang kanyang ama at napakwento na ito. Nako, bakit ka pa kasi pumayag sa mga yon? Pag may nangyari sa inyo, Tating makikita mo talaga. Galit na wika ng kanyang ama. Matapos makapagsalita ng kanyang ama ay nagkwento na nga ito sa kanya. Ayon sa ama niya, noong mga panahong nagtatrabaho pa sila sa lugar na yon, ay maraming nangyari sa ospital doon. Maraming namatay na halos hindi nabigyan ng mabuting libing. Minsan na din itong nakasaksi ng 3 lalaking sinasapian sa lugar na yon. Sa tuwing sasapit ang gabi sa ospital, ay napakaraming nangyayari doon. Dagdag pa ng ama niya na noong kakaalis pa lang ng kumpanya doon, ay halos hindi na matahimik ang mga kaluluwang nagpaparamdam sa ospital. Kapag napapadaan siya sa lugar na yon, ay nakakarinig siya ng mga sigaw at pagnanangis. Napakarami ring mga gamit sa ospital na yon ang nalalaglag tuwing sasapit ang 10 oras ng gabi. Minsan na ding nakasilay doon ang ama ni Tating ng 8 bolang apoy na paikot-ikot sa ospital na yon. Matapos nitong makapagkwento, ay halos mapalunok na lamang ng laway si Tating dahil sa kanyang mga nalaman. Hindi siya makapaniwalang merong ganoong pangyayaring naganap sa mundong kanyang kinagagalawan. Pero kahit na gano'n na ang kanyang mga narinig, ay hindi pa rin siya tuluyang naniwala sa mga ito. Sus! Papa naman, oo. Ang tanda-tanda ko na tinatakot pa ako. Wika ni Tating matapos makapagkwento ng kanyang ama. Bahala ka sa buhay mo. Malaki ka na. O siya, hugasan mo na tong mga pinagkainan natin. Sagot naman sa kanya ng kanyang tatay. Agad namang tumayo si Tating upang sundin ang utos ng kanyang ama. Kinaumagahan, ay bumalik na ulit yung mga taga-Maynila sa tindahan nila Tating. Nagpakilala isa-isa ang mga yon sa kanya upang maging formal ang kanilang gagawing lakad. Mahirap din kasing sumama sa mga taong hindi mo kakilala. Huwag kang mag-alala, Tating. Kami nang bahala sa'yo. Sagot naman ni Roberto matapos nitong magpakilala. Bilang mahinang makaintindi si Tating ng Tagalog, ay ngumiti lang naman yon kay Roberto. Di pa sila umaalis noong mismong umagang yon. Bagkus ay isinama ng mga ito si Tating sa kanilang tinutuluyan upang makapaghanda sa kanilang gagawin. Pagdating ni Tating sa bahay ng mga ito, ay napansin niyang hindi lang pala 3 silang pupunta sa lugar na yon, kung hindi 6. Nadatnan nilang nagdadasal ang mga kasama nila Roberto noong mga oras na yon. Nang tuluyan na silang nakapasok sa bahay na yon, ay binigyan si Tating ng libro upang kanyang basahin. Ang mga nakasulat sa librong yon ay purong panalangin sa Diyos at mga salitang Latin para sa bakod at puder ng isang tao laban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. 8:00 pa lamang nung mga araw na yon, pero matinding pagdarasal na ang ginagawa ng mga ito. Habang patagal ng patagal ang pananatili doon ni Tating, ay nakakaramdam na siya ng kawirduhan sa mga yon. Parang gustong-gusto niyang tumawa
dahil sa mga pinaggagawa ng mga ito, pero pinipigilan niya lamang ang kanyang sarili. Ayon sa kanya, napapikit-pikit pa siya noong mga panahong yun habang kumakain ng sorbetes. Hindi niya nga yun inuubos upang hindi siya mabagot sa kanilang pinaggagagawa. Sumapit ang 12:00 ay nagsikain na nga ang mga ito, at pagsapit naman ng 1:00 ay balik panalangin na naman sila. Ilang oras ding nagtiis si Tating sa mga yon hanggang sa sumapit ang 6:00 ng gabi. Matapos yan ay dahan-dahan na silang nagsilakad patungo sa lugar na yon. Si Tating ang nasa unahang hanay dahil siya ang nakakaalam kung saan sila pupunta. Hindi naman niya makausap ng maayos ang mga yon dahil sa hindi gaanong marunong magsalita ng Tagalog si Tating. Nang makarating na sila sa lugar na yon, ay agad namang tinanggal ni Tating ang harang sa ospital. Maniwala kayo o hindi, 2 taon na ang lumipas matapos isara ang ospital na yon. Sa lumipas na 2 taong yon, ay wala ni isang taga dito sa amin ang nangahas pasukin ang lugar na yon. Alam kasi nilang napakaraming naninirahan doon at maraming ikamamatay ng iilan ang pagpasok sa lugar na yon. Ramdam din kasi ang bigat ng pakiramdam doon kahit ika'y dadaan lang sa kalsadang kinaroroonan ng ospital. Matapos matanggal ni Tating ang harang, ay agad naman siyang pumasok roon upang magmasid sa paligid. Ginagawa niya yan habang pumapasok ang kanyang mga kasama. Pagtayo niya pa lang ay meron agad siyang nasipat na 2 asong halos. Kapantay na ng 1 kalabaw ang laki ng mga ito. Gulat na gulat si Tating nang makita ang nagsisitakbuhang aso na yon na agara namang nawala sa dilim. Hindi na niya muna ito ipinagsabi dahil ang buong akala niya ay mga normal na aso ang mga yon. Nang nakapasok na ang lahat ng kanyang mga kasama, ay ipinagpatuloy na nila ang kanilang paglalakad. Walang usapang naganap at alerto ang bawat isa sa grupo. Si Tating naman noong mga oras na yon ay halos hindi na makahinga ng maayos dahil sa sobrang nerbiyos. Animoy konting paramdam lang ng nilalang sa kanya ay hihimatayin na siya. Nang marating na nila ang entradang pinto, ay doon na labis na karamdam ng takot ang ama ng kaibigan ko. Halos hindi siya nakagalaw nang makita niya ang entradang pinto ng lugar na yon. Kung hindi pa siya tinapik ni Roberto, ay hindi pa siya makakagalaw ayon sa kanya. Matapos itong maramdaman ni Tating, ay hindi na siya nangahaspang mauna sa hanay nila. Nagreklamo na siya kay Roberto na hindi na niya kaya at hanggang doon na lamang ang kanyang kakayahang mauna sa kanila. Di naman nagreklamo si Roberto dahil alam niyang natatakot na si Tating noong mga oras na yon. Matapos nilang makapag-usap, ay dahan-dahan ang binuksan ng kasama ni Roberto ang entradang pinto ng ospital. Matagumpay naman nila itong nabuksan, pero ang nakakagulat sa pagbukas ng kasama ni Roberto ay ang paglabas ng malakas na simoy ng hangin sa lugar na yon, na para bang kinakausap sila nito. "Pasok na," wika ni Roberto. Dahan-dahan namang pumasok ang mga kasamahan nila Tating habang merong inuusal sa mahinang tinig. Si Tating naman ay pilit tinatatagan ang kanyang loob upang makaligtas sa lugar na yon. Ilang minuto pang paglalakad ay nadapo na sila sa isang parte ng ospital kung saan doon dinadala ang mga nag-aagaw buhay na pasyente. Ang nakakakilabot lang sa lugar na yon,
ay ang paggalaw ng mga higaan roon na parang merong nakahiga sa lugar na yon. Halos hindi na mapatingin si Tating doon dahil sa kanyang mga nararamdaman. Matapos yan ay nadapo naman sila sa isang pintuang nakasarado. "Tating, silipin mo," wika sa kanya ni Roberto. Matapos itong marinig ni Tating, ay agad din naman niyang sinilip ang silid na yun. Pag-aninag ng mga mata ni Tating sa loob ng silid, ay bigla siyang binalot ng takot. Napaatras si Tating sa lugar na yon habang nagsisisigaw. Dahil sa ginawa ni Tating, ay mas lalo pang tumaas ang tensyon sa paligid. Biglang meron silang narinig na umiiyak, tapos nagsasalita sa lugar na yon. Halos mabaliw na noon si Tating dahil sa mga pagpaparamdam ng nilalang na naninirahan sa lugar na yon. Ayon kay Tating na ang kanyang nakita noong mga oras na yon ay isang babaeng merong daladalang gunting. Nakatitig lang yon sa kanya habang nakatayo. Pansin niya din ang pagkabulok ng mga mata nito at ang paglabas-masok ng mga uod sa mukha ng nilalang na yon. Nang masilip niya yon ay bigla itong ngumiti sa kanya at naglakad papalapit sa pintong sinisilipan niya. Matapos niyang makita yon ay biglang merong nagsalita sa kanyang isipan na hindi mawari kung saan ang gagaling ang boses na yon. Maliban pa dyan ay ang mga pagnanangis na kanilang naririnig magmula nang napasigaw si Tating sa lugar na yon. Malamang sa malamang ay nagambala na nila ng tuluyan ang mga nilalang na naninirahan doon dahil sa pagsigaw ni Tating. Dagdag pa ni Tating na ang kanyang narinig na boses ay sumisigaw ng, "Papatayin kita! Papatayin kita! Lumayas na kayo rito! Lumayas kayo!" Nang makabalik na sa wisyo si Tating, ay wala na siyang sinayang pang oras kung hindi ang kumaripas ng takbo papalabas ng ospital na yon. Wala na siyang pakialam kung mababayaran pa siya o hindi ni Roberto. Basta ang tanging nais lang niya ay ang makaligtas sa ospital na yon. Paglabas ni Tating sa entradang pinto, ay doon na din lumitaw ang dalawang asong kanyang nakita. Dahan-dahan yung nag-iba ng kaanyuan na halos ikabaliw na ng husto ni Tating. Nang makita niya ang mga nilalang na yon, ay tumakbo ulit siya pabalik sa kanyang kasama. Doon ay ipinagsabi ni Tating sa kasamahan nila Roberto na merong bagat sa labas ng ospital. Di gaanong marunong magtagalog si Tating noong mga panahong yon, pero nakaya niyang ipaliwanag sa lengguwaheng Tagalog ang kanyang mga nasilayan. Agad namang nagsilabasan sila Roberto upang tingnan kung meron nga bang dalawang asong singlaki ng kalabaw ang nakaharang sa entradang pinto ng ospital na yon. Pagdating nila sa pinto, ay doon nila nakita ang dalawang lalaking nakatayo na animoy hinihintay ang kanilang paglabas. Nag-aangil ang isa sa mga yon, samantalang ang isa naman ay nagbubungkal sa lupa. Wala yung mga saplot at napakabaho ng amoy ng mga nilalang na yon. Pinilit itong kausapin ni Roberto pero bigla siyang natigilan nang makita niya ang mga nanlilisik nitong mga mata. Matapos yan ay biglang nag-anyong aso ang dalawang yon na siyang ikinagulat ni Roberto. Hindi nila lubos akalain na merong aswang ang gumagala sa lugar na yon. Wala silang dalang gamit na maaari nilang gamitin laban sa mga yon dahil ang karamihan na kanilang dala ay laban lamang sa mga masasamang espiritu at sa mga ligaw na kaluluwa.
Matapos yan ay pinaikot-ikutan na sila ng mga nilalang na yon na animoy naghihintay ng pagkakataong umatake. Pagsugod na pagsugod ng dalawang asong yon ay kasabay nito ang kanilang pag-ilag. Matapos nilang makailag sa mga nilalang na yon, ay kanya-kanya silang nagsipulasan upang mailigtas ang kanilang mga sarili. Si Tating nung mga oras na yon ay agarang nakalabas sa ospital dahil sa doon siya dumaan sa kanyang ginawang lagusan. Nang nakalayo na sila sa ospital na yon, ay dali-dali siyang bumalik sa kanilang tahanan nang hindi lumilingon sa kanyang likuran. Matapos siyang makarating sa kanilang bahay, ay panayang pagkatok ni Tating na halos ikabutas na ng kanilang pinto. Pagbukas ng kanyang ama ay napagalitan pa siya nito dahil sa lakas ng kanyang pagkatok. Kinaumagahan ay hindi na muling nasilayan ni Tating sila Roberto. Hindi pa siya nito nababayaran, pero hindi na niya yun iniisip dahil mas nagagalak siyang nakaligtas sa lugar na yon. Hanggang sa lumipas ang maraming taon at nakalimutan na ang pangyayaring yon sa aming barangay. Pero ayon kay Tating na, ang pangyayaring yon ay hinding-hindi niya malilimutan kahit siya ay sumakabilang buhay na. Palagi pa rin siyang dinadalaw ng nakakakilabot niyang karanasan sa isang lugar na merong iniwan at nakatayong abandonadong ospital. Okay, opinyon ko sa kwento. Nakakalungkot lang na patay na pala tong si Tating, no? Yung tatay ng kaibigan ko. Pero ang masasabi ko sa kwento na to, yan talaga yung mga nakakatakot, yung matinding kuryosidad sa isang lugar na hindi mo naman alam kung anong meron. Ang mali lang dito kay Tating, sinabi na nga sa kanya ng tatay niya kung anong meron sa abandonadong ospital, pero hindi pa rin siya nakinig. Tsaka ang masaklap lang siguro, baka patay na to sila Roberto, no? Kasi wala nang nabanggit sa kwento eh. Hindi rin alam ni Tating kung ano nangyari dun sa grupo. Pwede, no? Pwedeng namatay na tong grupo nila Roberto. Kinuha na sila nung dalawang nambagat sa kanila. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.